Hello guys, hello guys, kumusta guys? Ganun po guys. Ngayon po pupunta tayo sa sa Duduligan Beach. Magpanamig tayo, mainit kasi. Bali natin mga pamilya ko, susunod tayo doon sa dagat. Magpapalamig tayo, kunting panamig lang kasi bukas may work na. Bali na yung Sunday. Ang tontik natin po ay 4:35. Yun, ngayon naman ako may papasok. Papasok ang tricycle. Hindi tayo makasabay, hindi tayo makapasok pag may tricycle. Tanggalin ko itong tatanggalin ko itong upuan para makapasok yung tricycle. Nakaharang kasi. Nag-aalam ito mo ito. Nagsiluhin. Kaya ma. Okay. Kaya sila. Okay. At ako. Mga guys. Kamusta? Hello. Ganito na guys. Iba sa amin oh. Kasi kagabi nakasang ulan dito. Haba tayo. Okay. Nauna yung mga kasama ko dito guys sa dagat. Antop guys, shot. Dagat. Sige. Sarap ng pahangin na yun. Magpalamig at magpahinga. Kunting relax lang. Tapos palaging work tayong work. Kailangan mo natin magpahinga guys. Mali punta sa sana tayo sa Duduligan Beach. Makikita yung dagat ng Kukupan. Maganda rin doon. Pag Sunday, mga anak ko, ang pamilya ko, lumalabas sila kasama yung mga anak nila, hindi nila, nila. So, hindi masyadong mainit. Basta tayo. Nakahuli si mga Arabo, Bombay. Walang helmet. Ay, tapos tayo guys. May sandala lang. May alating guys. Ayan, dito tayo guys. Okay, ito ba na una? Ayan. Ayan na si Kuya. Ito na lang. Boss, premium.
Utang sa. Hindi, 100 lahat. 100 lang. Sir. Oo. Gas, oh. Mamura ng gas. Mura na. Oo, baba pa yan. Kinay na. Sana bababa pa yan. Abo ng 30. Grabe, sando no. 2 bar lang. Yun na guys. Sana ang gas natin pababa ng pababa. Sabi ni Tito Marcos. Nang bilihin bababa daw, sabi ni Tito Marcos. Okay. Yeah. Go. Bali mo ano yung mga ano ko ayun lang pa sila. Bali na tulog ako. Hindi ako napisip. Simbahan ng Dagupan. Maraming pera yun sa mga parking. 5 lang oh. 5 pero pag abako nyo mga abak ng libo na. Mga parking light. So sa kabila, kaliwa tayo guys. Kaya dito po pupunta yung dagat ng Dagupan. Oh, saya masarap maligo. Guys, nagpalit tayo ng ano, battery. Yung isang battery, naluba na pala yun. Ayan guys, tuloy tayo guys, magbiyahe guys. Sana guys, samay akong pupuntang dagat ng Dagupan, Dix, Diligan. Let's go!
Tindig ba yun? May truck yung tulay dito sa dagupan ng Binuang dito. Binabawa ko dito dumaan ng mga malaking sasakyan, mga truck, bus, gano'n. Mga police lang ang pwede dumaan. Nasira to ng window ng July. Ayun naman guys. Ako guys, wala. Wala mga ano. Yan. Ako kasi gumagawin ka sa kaliwa. Dito libreng ka mo. Kaliwa ka. Matagal pa akong matapos yun guys. Hindi pa nung pisahan. Sige. Sino tayo guys? Uy. Oh. Makakita kayo ng sasakyan ng puno. Pero guys, pag wala yung nangyari sa tulay, yung walang ganito sa dati, wala yung nangyari sa mga traffic. Matagal ko matapos yung tulay mo. Hindi pa nang pisahan eh. Kaya buti nakamotor tayo sa IBBJ. Maglaro. Pili po dito magpipit oh. Ganda na. Ganda namang dahil ang lagupan oh. Walang tao dito pagkahapon. Ganda guys oh. Ganda, lamig. Ganda po maligo. Lamig po naliligo guys oh. Meeting ako dito mamaya. Hindi ko makita yung mga pamilya ko dito kung saan sila. Ganda oh.
sila po. Dahan-dahan guys, kasi hindi ko alam kung saan nagtatis yung mga pamilya ko. Sila. Bakit nakilala? Opo. Uy! Opo. Kuya, kamusta? Hindi ko nakilala. Sabi ko na eh. Kala ko, oxygen yung Bigyan ko ng pira, nagulat. camera. Tara, kuya. Ay, Saan si ate? Yung sumama si... pumunta dito. Pumunta dito. Punta rito. Kasama si Nix. Ano sa... Oo po. Later, moments later. Kamukha mong kayo daw. Ano? Bakit punta? Ano dito sa ano ko? Sa YouTube ko. Ano? Ayun. Ayun na yung pinilo. Saan? Order niya, boss. Ito ulit. Sun Mig Light. Saka red door. Red doors. Anim muli na Sun Mig Light. Hindi. Meron pa sa dalawa eh. Sana lang. Dalawa. Lag muna yung San Mig Apple. Anim muna. Dalawang red doors. Kuya. Ay, sige. Saka ice ulit. Yung isang bloke na. Kaya sa'yo ngayon, nahila akong mag-order sa'yo. Nasa YouTube to. YouTube. Ay, ngayon, sige sa'yo na rin. Sila po na nakapakot sa mga dyan. Guys, nasa ano tayo? Bunuan, Putilikan Beach, Dagupan, Pagisinan. Kita-kita guys ah. Ganda guys oh. Guys, ang ganda po.
Ano yan, babae lalaki? Ano yan, babae lalaki? Astig oh. Nabuhay ang bangkay oh. Guys, time check 6 o'clock hapon. Sarap maligo guys. Ganda nga eh. Ganda lang ako, maganda. Hi! Hindi mo ka muna, kikita mo. On. Oo, may ano eh. Tulong po sister. Tulong po. Mga madre, mga mainit ang tubig no? Mainit. Kaya kayo. Mainit ang tubig. Mainit tapos Oo. mahangin. Ganda nga eh. Sa maligo. Oo. Walang dun. Bagyo yun Ito, oh. bagyo. Ito. Oh, bagyo ito. Now. Oh, Bulinaw. Suwal. Suwal. Yung pipunta natin. Yun, Suwal. Suwal ko yun, Suwal. Doon ang Suwal. Ito, pupunta ka dyan, Hundred Islands. Dito, Baguio, La Union. Yan. Ano ba rin mga yan? Ano yun oh. Baguio, La Union. Ilocos. Puntang Ilocos na yan. Yan. Ito, Hundred Islands. Hundred Islands ito. Pero may ano doon, mga kawayan. Ay, oo nga no. Dito na. Saan galing na dito sa Bunuan? Isda yan. Ay. Isda. Ay. Ano siya? Saan sa atin? Daming tao. Ay, my shark! My shark!
same evening. Magpapatalo ba yung pinsan? Sila yung tuloy. Magpapatalo ba yung pinsan? Saan mo kayo? DJ Christian, live band remix.